Hi guys, ngayon tutorial natin ay kung paano gamitin ang Pentool. Katulad nito, shortcut niya ay P. So pindutin natin ang letter P. Yan. Tapos sa taas naman dapat nakapat siya. Okay, yan, space lang. Ito na to, space. Tapos left click, tapos left na naman, tapos yan, ililiko-liko lang natin. Tapos pindutin naman ang alt, hold ang alt, tapos yan, ganito lang, sundan nyo na lang ako. Yan, tapos bitawan ng alt, tapos left click na naman ulit, hold ang left click, tapos ililiko nyo lang. Yan, ganyan. Tapos alt na naman, yan, yan, space para yan, ano natin sa taas, yan, drag, tapos bitawan ulit, tapos left click na naman, yan, yan, ganyan lang, yan. Tapos zoom na lang natin para mas madaling makita. Yan, left click, left, yan, yan lang, alt tsaka left click lang ang gagamitin. Yan, dito sa bird, yan, balik-balik ng left click tsaka alt. Yan, hanggang matapos. Kalbo. Medyo mahirap talaga kapag bago ka pa. Tsaka guys, pag nagkamali kayo katulad nyan, pindutin nyo na lang i-hold nyo na lang ang control plus Z. Yan, kung hindi control alt Z. Yan, kung ando. Kung redo naman control shift Z. Yan, ganyan. Okay, lapit na. Okay, lapit na. Tatapos na itong natin tutorial na to sa Pentool. Yan, tapos connect nyo naman siya, starting tsaka ang end nya, start point, starting point ba yan. Tapos pagkatapos nyan, right click kayo, make selection, tapos okay. Yan, tapos pinutin ang move tool nyo, V. Yan, pinutin yung image, tapos control J para pag duplicate. Yan, tapos i-hide nya lang itong parang mata. Yan, zoom out, ganyan na. Okay, yan na, ganito na siya sa Pentool.
Pentool. Tapos nakapat siya. Ito lang gamit nito pag magkakat. Itong isa naman para sa mga shape. Yan. Ganyan. Parang ano lang siya. Gagawa ka lang ng shape na ganyan. Pang be-vector. Magbe-vector ka. Okay. Yun lang. I-drag natin sa ibang background. Yan. Yan. Drag nyo na lang. Okay. Pilitin natin. Enter. Okay guys. Salamat sa inyong panonood. Thank you.